Good morning. Kumusta mga CG Moto? Ngayon po ay pupunta ko sa sa Bani, Pangasinan. May charity po doon. Time check 4:44. Ang time po dito sa Dagupan ng umaga. Taas ng ilaw ko. Sana po hindi uulan. Medyo malayong pupunta natin. Medyo malayo po. Ito naman, guys, na naman. Ngayon pupunta ako sa Lukaw. Kasi doon po ang location namin. Nakikita kami doon mga kasama kong riders. Lamig. Good morning ate. Ito mga kasama ko to. Pila dito tayo, dito sa kabila yung haba-habang pila. Good morning, Sir Bernard. Hello. Ayos na po kami. Papuntang Bani.
Sir, Mabilisan. sir, pako sir. Pako. Ha? Pako. Pako. Tornilyo. Delikado sa gulong. Jackpot. Manin sir. Manin. Sa biyahe. Ito lang. Hindi yung malamig. Malamig sa daan. Picture ma'am? Picture? Picture naman? Sige, kamuel talaman. Kamuel talaman. Yan, bali po ang tapos na po ang charity namin. Pupunta kami sa sinasabi lang gate call doon sa Burgos. Bali pupunta namin. Sige po, ingat. Salamat po, salamat po. Yes sir. Salamat. Yes sir. Naiwan yung isang kasama ko. Naiwan. Saan galing sir? Saan ka galing? Ay, tara. Gago, ano, nasiraan ka.
Asa na kayo, ma'am? Basta na si ma'am. Sir, ayos. Ayos ah, marunong.